Yes, so ngayon guys, ang gagawin natin, may plan ako ngayon. Binilan ako ni Mami. Kasi, ayun, ako. Bata ka ako. Makapag-vlog ako kasi gag-go live, guys. Kapag mga tayo kahit ano, lalo ko ito. Go, open na nito. Oh, may unicorn pa guys, oh. Para ay, guys, ayun. Nakabak na dito. Good, guys. Oh, guys. Wow, amazing. Slime, guys. Alam niyo lang, hala ko na yung pamilya ko, guys. Ano sabihin na hindi? Binigyan ko ako ng mga